dito nagsimula ang lahat, September 26, pull down cleaning. So this is it guys, after pull down cleaning. Yan, napansin nyo umiiyak yung baby ko. Medyo hilaw na yung lamig. Tapos yung, alam mo yun, maingay. 3 weeks yan after ng pull down cleaning. So yun na nga, it's October 22 nung nagchat ako sa kanila ulit to raise my concern. So yan ma'am, ito po siya nakapatay. And then wala po siyang any sounds. Siyempre nakapatay nga eh. Gago! Buksan natin. Pinatay po kasi namin. So yun na nga guys, habang pinapanood nyo tong video na to, panoorin nyo hanggang huli para hindi kayo gumastos ng malaki. Medyo masakit din sa bulsa ang pagpagawa ng aircon, lalo na kung mali. So guys, stay tuned. Ayun siya mo. Dapat kasi yung wind lang yung naririnig namin like before. So ngayon parang may whirring sound. So yun guys, October 23, pumunta yung team nila to check the unit. And then ayun, may kinat sila sa copper tube, ginawa nila ng bagong lock. Observe ako ulit. Ay ma'am, nagpunta na po sila dito. Bali pinalitan nila yung sa may lock ng yung copper tube. Pero yan ma'am, may ano pa rin talaga siya, whirring sound. So feeling ko talaga dito siya eh. Ano yan, naka dry mode po yan. Tapos naka number 4 na fan. Try natin hinaan. I-number 2 lang natin. Sa number 2 bumagal din yung tunog ng whirring sound niya. Kasi syempre low fan. So yun na nga mga idol, inabot na ng October 29 at sinabi nila, chinek nila may leak dahil nakita nila nagyayelo ang copper tube. At doon na nga sila nagdesisyon na i-pull down or i-pull out ang unit. So inabot ng ilang araw sa kanila to, like October 29 hanggang November 5, 6, hindi pa rin install. November 7, ayan na nga guys, tsaka lang nila na-install ulit to, bumalik alas 10 ng gabi. Your room air conditioner is noisy? Even can't sleep? This unit was running very smooth and quiet. After a couple of years now it is noisy, as you can hear there is a sharp noise. Let me show where from comes this noise. So yun mga ating, kung tawagan ay mga master, binaba na yung ating blower fan, tinanggal na. Ito na yon. So ito yung bago na papalit. Smooth na smooth. Pag inikot mo, smooth na smooth. Ito may tumutunog na. Kumbaga, pabigay na siya. Ayan. So ito, wala talagang ingay, tahimik. Ang ganda ng ikot niya. Diba? So blower fan talaga. Ayan. So yun guys, ito yung tinanggal na blower motor fan dun sa unit ko. So guys, pakita ko sa inyo kung paano kadali. Sobrang dali lang para palitan yung bearing, sa totoo lang. Yan, tatanggalin nyo lang yan. Ito guys, tutuktukin nyo lang to. Yan, lumabas na. So makita nyo parang ring or pin nya ando sa loob. Huwag nyo wawalain yan guys. Makikita nyo agad yung bearing nya. Ayan na yung bearing oh. Tanggalin nyo lang itong ibabaw yung takip. Wait na guys ha.
Oh. So, yun na. Kita nyo na yung... So, yun na guys. Kita nyo na yung bearing. Ayan. Maririnig nyo kung may kalog. Maririnig nyo kung may sira. Ito okay pa to. Ito medyo may tunog na siya. So, pwede nyo nang paikutin. Ako, ramdam ko, may durog na siya sa loob. Meron ng parang ano yung bola ng bearing. So, ito wala masyado yung sa baba. Pero still, pwede nyo palitan yung bearing guys. Magkano lang yung bearing? Patanggal nyo lang sa machine shop. O kahit nga sa gilid-gilid lang pwede tanggalin. Meron naman yung guide. Meron yung guide sa loob. Ayan o, guide. Ayan. Gumasos ako magkano ginastos ko. Para dito lang 5,200. Makikita niyo yung resibo diyan. 5.2 replacement. Ayan guys. 5.2 galing sa LG mismo. Pero kung papagawa nyo, magkano lang bearing? 100 lang siguro isa nito. 100. Tapos bigyan nyo ng labor yung magtatanggal. Siguro dahil may skills yung magtatanggal, although madali lang naman siya tanggalin, not bad, bigyan nyo ng kahit 1.5 o 2,000. Pwede na yon guys, pwede na yon. Para naman dun sa magtatanggal at magkakabit. Magpasama na rin kayo kung saan nyo pwedeng papalitan yung bearing. Alam nila yan sigurado. So yun lang guys. So kung may gusto nito, meron naman ako, papagawa ko to. Gusto nyo, bilhin nyo sa akin to 2,000, plug and play. Sa inyo na to, papagawa ko to. Plug and play na lang gagawin. Baka pwede rin kasi sira na is yung buong motor pan ng aircon nyo, hindi lang bearing. Yun lang.